Magandang araw pong muli, ang inyong pong lingkod ay narito muli sa inyong harapan upang inyong makita o malaman kung paano nga ba ito troubleshoot ang isang amplifier na tulad nito, or ito po ay concert sa ibang brand, Sakura or other generic brand, na ang mga amplifier pong ganito ay meron po siyang EQ switch. So ang basic common problem po ng customer ay wala pong output, wala silang marinig sa speaker. So dahil nga po nabanggit ko, dahil may mga switch yan na EQ at saka input ang in and out EQ sa likod po, ay madalas po itong na-aksidente, nakakalimutan ng mga user sa ating tahanan na minsan na off or on. So kasi ang mga bata po sa ating tahanan ay gustong po nilang magpihit o pindutin ang bawat button na yung makita. So magugulat na lang po kayo isang araw hindi gumagana ang amplifier. So ituturo ko po sa inyo kung paano po ito masusolusyonan o paano natin malalaman agad ang ating gagawin kapag dumating tayo sa puntong ganito na hindi na natin kailangan ito po, kailangan ng technician para mag-check ng unit. Okay? So, let's begin po. Ito po ang ating amplifier na gagamiting model ngayon. Isa siyang concert amplifier na may USB input. So, meron siya player. So, ito na po yung USB player niya. So, yan po yung ginagamit kong source sa ngayon upang maipakita sa inyo ang sinasabi ko na EQ button. Okay? Na nagkukos ng isang no output or walang tunog na lumalabas sa inyong mga speaker. So ito po yan. So kapag yan po ay napindot, so by default po dapat naka-off, ganyan siya, nakalabas. Yung isa naka-on, nakalubog. Okay? So kapag ka nakalubog yan or naka-on, enable, so ito po ang mangyayari. Okay? So nawalan po kayo ng sound sa speaker kahit anong pihit nyo dyan. Okay? So, yan po ay features para sa equalizer. Kung meron ka pong equalizer na ikakabit dito, ipatong mo lang dito sa ibabaw and i-connect mo po doon sa likod. Ito po yung connector para inyong makita ang aking sinasabi. So, ito po siya. Okay? EQ in and out, left and right po yan. So, kailangan mong i-integrate yung equalizer mo dyan. So dahil wala po tayong equalizer, dahil pag enable mo yon, wala kang tutunog kasi ang signal hindi magpo-flow papunta rito sa ating amplifier, papasok naman sa ating amplifier. So wala kang signal, so walang output na lalabas sa speaker. So para may lumabas siya, so ipapakita ko po sa inyo kung paano yung gumagana. Meron po tayong mga terminator RCA na tinatawag. So kaya may nabibili po noon. So dahil sa ngayon po ay wala po ako makakuha, kumuha na lang po ako ng isang RCA, isang diretso po yan. RCA cable, yan po gagamitan ng terminator. Okay? So ayan po, sasaksak ko po. At tatawid na po ang signal. Ayan po. Tumawid na po ang signal. Okay? So tanggalin po uli natin. So ayan po. Ganon din po sa right. Dapat lagyan mo rin po kung dalawang speaker, dahil isa lang po ang nakakabit ng speaker sa ngayon. So left lang po, kaya yan pa lang na ipapakita ko din. Kung gagamitin nyo rin yung right, lagyan nyo rin po same way, gayahin nyo lang po ito. Okay? So ayan po. So kapag ka may ganun po siya, iwan nyo na dyan yan, leave nyo lang connection na yan. Kahit anong gawin mo ang pindot dito, kahit yan pa ay on, may output pa rin. Kasi nga, so meron pa rin siyang output kasi bypass na siya. So kahit by accident o by chance na pindot po ng mga anak nyo yan at may kable kayo na kabit doon, wala kayong problema. So yan po, hindi nyo na po kailangan ng technician para isolve ang problema nyo. I-check lamang po ang button na ito kung ito po ay naka-on. So kapag yan ay on, wala tayong output. Kapag ka naka-off naman at wala pa ring output, i-check nyo rin itong meron din po tayong balance. Okay.
At isa lang ang output. Naka-on na, isa lang naman naging output. Ibig sabihin nasa kaliwa, na o nasa kanan, na speaker lang gumagana, kaliwa o kanan. I-check lang po ito. Dapat nasa gitna po yan, balance. Okay? So, balance yan, balance. So, yun pong pinakita kong cable na yan. So may purpose din po yan, kaya mas maganda na kung kayo ay may ganitong amplifier, bumili na rin kayo ng kable, kabitan nyo na yung 2RCA to 2RCA para dalawa, left and right, malagyan nyo yan, yung nasa ilalim tsaka nasa iba, malagyan nyo rin. So ang purpose po nyan is ito pong button na to, ayan po ay mechanical switch. So yan po ay contact switch. So katagalan or kapag hindi nyo ginagamit, nagdudumi po ang contact niyan sa loob. So kahit anong gawin nyo pong hindi siya mag-on or off. So walang output, ibig sabihin yan lang po ang suspect na gagawin natin palitan. So ito po ay isang single pole double throw mechanical switch. Ito po yan. Eksaktong yan po ang nakalagay sa loob niya. Okay? So, nakikita nyo po, yan, 6 pin. Okay, yan po yung papalitan dyan. So, kung kailangan nyo pong palitan, of course, kailangan nyo po ng technician para i-dismantle ang unit niyan dahil yan po ay medyo mahirap kasi kakalasin po yung buong panel para palitan. So, yan lang po at salamat po muli sa inyong pagtutok dito sa aking channel. Sana po ay matulungan po kayo ng video na ito. Thank you po.